good morning. Welcome to another video. Today is my day off, and because today is Eid here in Kuwait, so all the Muslims people are celebrating their Eid. To the people who doesn't know Eid, it's like a Christmas in the Philippines. So yes, and because of the pandemic, they cannot celebrate much because it's not allowed to do the gatherings. So I just want to greet them all a happy Eid day, and Eid Mubarak to everyone, to all my Muslim friends. Have a peaceful day. And you remember guys that I had that color for my hair, and because of the highlights and colored, it little bit damaged from some parts of my hair. So I'm going to show you how I fix my hair. So to all the person who had damaged hair because of the color, I will show you today how I do it. So maybe you can learn something from the things that I'm doing for my hair to recover it, to remove the damage from the colored. So let's go to the toilet and I will show you how to do it, guys, okay? Guys, dito na po tayo sa toilet and ipapakita ko sa inyo yung hair ko. Tignan nyo po, medyo na-damage po siya dito, nag-brittle. So gagawin po natin ang paraan yan. I-hair wax natin yung buhok natin today para mawala yung mga damage niya. At ito po ang gagamitin ko. Remember guys, I bought this when the first time that I colored my hair. I also have this, so we will try it today, okay? I will show you how to do it. So join me on doing my exam pieces. It's like that, and we will apply it in the parts of the hair para malagyan ng magandang yung buhok natin. I-parts natin siya, guys. Ganyan. Yung mga dito. Ganyan, guys. Lahat ng parts ng hair natin, lagyan natin. Kasi na-damage to diba? Naalala nyo, nagkulay ako ng buhok ko. That time, meron pang kulay yung hair ko. So, ang nangyari, nag-brittle yung mga dulo. Ngayon guys, titignan natin kung okay to. Sana mag-effective siya sa akin. Manipis lang yung hair ko guys. Buti na lang dinagmana sa akin si Micaela. Shout out to you, Micaela. You remember, I had same like this coconut hair wax. Sabi, gamitin mo yun para gumanda yung hair mo din lalo. Kasi ang ganda ng buhok ng anak ko na yun, makapal. Buti na dinagmana sa akin ng manipis. Ganyan guys. So lahat ng part lagyan natin. Yan dito sa likod. Tapos i-massage lang natin yan guys. I-massage. Massage natin itong mga likod. Para malagyan lahat ng parts. Ganyan. Ganyan mo para mabuhay yung anit. I mean, ilagyan yung mga anit niya at mabuhay ulit. Tumubo yung mga nag-hair po. Ganyan. Siya mo pala guys, ito yung nagamit ko is good for the coloring hair. I mean, yung colored hair na ganito guys sa akin kasi less lang yung sodium niya. So, tama lang po sa akin para hindi din masira yung color ng hair natin. So, ganyan po ang ginagawa ko. Pag meron akong time, kaya nung pagpasok ako ng panghapon, binababad ko siya in 1 week, 3 times ko siyang ginagawa. Binababad ko siya bago ako maligo, mga 45 minutes or 1 hour. Habang nagliligpit ako, naglilinis, nag-prepare ng mga pagkain or pambaon, binababad ko na siya guys. Pagising ko pa lang, nilalagyan ko na siya. Para, ilayo ko nga lahat sa likodan Ganyan na yan. Lagyan ko natin yung likod.
guys, ayan na po, nalagyan na natin, na-apply na po natin lahat ng hair mask sa ating hair. And you will just massage this like this. Massage na po natin yung ganyan ng ating hair. Ganyan. Just massage lang po para yung scalp natin mabuhay ulit. Mabuhay. Pero maganda yung tubo niya. Tapos po, i-massage. Ganyan lang natin yan. Kasi ibababad pa natin siya ng mga 1 hour. Tsaka natin siya mamandawin mamaya. Ipapakita ko rin po sa inyo mamaya pagtapos kung maligo yung effect nito, ha. Ganyan lang po. Yan. After nito guys, hindi tayo magka-shampoo, ha. Parang ito na yung pinaka-conditioner natin sa buhok natin. So, papanlawan lang natin siya ng maigi. Tapos, yun na, tutry na natin. Huwag na tayong mag-shampoo at conditioner today. Para ma-maintain niya. At again, Eid Mubarak to all my friends and Muslim people. Shout out to Joanne and Bibo and Tito Pahad. Happy Eid Mubarak to all of you. Bye guys, talk to you later. Guys, okay na. Malinis na ang toilet. Tingnan niyo po. Yung ginamit kong Clorox na may soap para maging maputi ang ating lababo. Pinunasan ko na rin yan. And ito po yung aming shower. Nalinis ko na rin siya, nakapipid ko na yan. Yan. Yan po yung aming shower guys. Nakita niyo po ba? Ganda niyo. Sarap maligo dyan guys. At ang aming bangon ay puting-puting na po. Magkakat. Ilagyan ko yan ng, binabaran ko yan ng Dettol, powder na sabon, tsaka ko siya inis-is. Kaya puting-puti siya. Tsaka may Clorox yun guys. Yan, malinis na. Nagbabad ako ng tubig ko kasi sobrang init na ngayon guys. So ang aking hair, nag-hair fall sa hot water. So kailangan natin magbabad ng tubig. Sa mga taga-Kuwait yan, alam niyo po ang ginagawa natin pag tuwing summer. Nagpapalamig ng tubig dahil sobrang init ng labas ng tubig. I mean, yung lumalabas sa ating gripo ay napakainit. Kaya iwasan po natin na maligo ng mainit na tubig sa gripo dahil ang ating hair, kailangan natin ingatan para hindi tayo magkaroon ng hair fall. Ayun guys, nalinis ko na po yung lahat. So, tatapos ko rin ang aming kusina. Hindi ko napakita sa inyo. Minap ko rin po siya ng Dettol para yung mga ipis mamatay doon. Kung may mga ipis doon. Tapos, para yung gagamit hindi magulas. Diba? At nalinis ko na rin ang aming sala. Natuloy na siya guys. Mamaya, papakita ko po sa inyo ang pagpapaligo kay Katya. Mag-try muna siya at mawala ang singaw. Aming toilet, ang linis na ha. Tignan niyo po guys, ang aming sala. Dry na rin siya. Nag-work ang housemate ko diyan sa kanyang laptop. Kaya andyan siya. At ang aking room, malinis na din. Yan po ang aking mounting room. Andyan na aking robe at towel. Meron akong hot water. Meron akong pitchel dito. Nilalagyan ko siya ng foil guys kasi baka pasukin ng madumihan or ipis. So palagi ko siyang nilalagyan ng foil. At meron nga pala akong ganito guys. Tingnan niyo po. Tanong! Binigay sa akin ito ng housemate ko. Kaya, dyan siya. Ayan. Nalinis ko na yan. Nalinis ko na rin dyan. Guys, pahinga muna tayo. Kain tayo ng saging. Kasi hindi pa ako nagbe-breakfast. So, ito na muna ang ating breakfast. Kain tayo. Kailangan natin kumain ng saging para sa potassium natin guys. Para maging healthy tayo, lagi kain tayo ng saging.
At least isang beses sa isang araw. Mga patos ko nandiyan. Guys, kain muna tayo nito. Kasi gutom na tayo guys. Namenta kayo ng heavy. Kain tayo. Shout out kala Roy. Roy, kumusta kayo dyan? Nanonood ako ng channel 7 mo. It Bulaga. Malami niyo pinapanood yan. Kuya Lito, shout out to you. Kumusta ka po dyan? Kumusta kayong lahat? Sana okay lang kayo lagi. Stay safe and be happy. Ingat kayo dyan. Guys, ito nga pala yung lagayan ng aming insenso. Magkisinipo ko nito para mabango yung bahay namin. Okay. Para mabango siya guys, ito sindihan natin. Dalawa. Para mabango. Hindi bumili sila ng ganito Very good talaga itong housemaker. Sindihan natin ito guys. Para mabango ang ating bahay. Para mabango. Sindihan natin ito isa. Natin siya lalagay sa gilid. Okay na guys. Nagsindi na tayo doon. Ayun. Kita mo. Meron po kami mask. Sanitizer dito. Para sa mga lalabas at papasok. Nag-sanitize po kami bago sa papasok sa bahay at palabas. Ayan. Nilalo ko na Bulaga sa channel 7. Guys, welcome back to my channel. Tatapos ko lang po lahat ng mga gawain. Nakapag-shower na rin po ako guys. Saban naman ko ng aking hair. Nalagyan natin ng hair mask today. Ayan po yung effect niya sa akin. Medyo malambot po at bouncy siya. Kaya i-maintain po natin ang paglagay ng hair mask. Kung meron tayong time. Okay siya guys, maganda. Ayan. At sana nag-enjoy po kayo sa pag-watch. Ka-close ko na po yung vlog ko ngayon. Kasi masyado na po mahaba. So, we will have another vlog next time. Sa ngayon po, ka-close ko na siya. Just stay safe and be happy. And if you not yet subscribe on my channel, please do subscribe. And don't forget to like and share. Thank you for watching guys. Thank you so much. Bye for now.